Hello guys, welcome back to my channel. My name is Shad Godoy and today I'm going to talk about how you going to create a broadcast email uh, using ConvertKit. So yung broadcast email po, yun yung pong yung email uh, na pwede nyong isend sa mga subscriber, sa lahat, like kalahatan ng subscriber mo, sa mga taong naka segment, No? Yung, yung broadcast email is, a is an email na yung parang pwede mo siyang i-broadcast araw-araw. Yun yung tawag sa kanya. Like new broadcast. Like kunyari, gusto niyo mag-send ng email sa 5,000 na tao ngayong araw na to. ba diba? Ngayon din. Ang gagawin nyo, broadcast email. Pero kung gusto niyo mag-send sa mga tao na pumapasok sa website nyo, nagsasubscribe sa mga forms nyo sa website nyo, hindi broadcast ang gagamitin nyo. Like email sequences, di ba So ngayon, tuturuan ko kayo paano mag-create ng broadcast, ng email broadcast uh, using ConvertKit. So paano ba mag-create ng email broadcast? All you need to do is open your uh, ConvertKit and then click send and then click broadcast. Yung send po, ito yung pangalawa dito sa yung pangalawang button. So nakikita nyo, pinipindot-pindot ko. And then click broadcast lalabas po itong interface na to. So, in order for you to create a broadcast, kasi kung makikita nyo dito, ito yung mga email ko na na-broadcast na. na. ba? Diba? Parang ano yan, guys? Parang, ano, parang, parang AFM or AM station, diba? Broadcasting station. Yung email kasi ganun din. Although, it's an email. Hindi siya voice, di ba? Hindi siya voice na AM, FM. Broadcasting station din siya. Pero, kaya, ang tawag sa kanya ay broadcast. So, para makagawa kayo ng mga ganito, like ito yung mga, dati, mga sinend ko ng broadcast, like February 2, nagsend ako ng isang email. January 31, nagsend ako ng email. January 30, nagsend ako ng email, broadcast email. So, pa paano gawin yon is you have to click new broadcast. Yan. <clears throat> Tapos lalabas to. No? So, <clears throat> pagka na lumabas to, pwede kang mamili ng template. Pwede rin na ah uh, text based lang kasi makikita nyo dito guys sa sa right side pwede kang mamili ng template mo mag-browse ng template di ba ayan oh pwede kang mamili ng mga template na may picture pwede kang mamili ng mga may mga design kunyari bakery ka tapos gusto mo pakita yung tinapay mo katulad nito or fashionista ka gusto mo magpakita ng mga mga damage di ba mga damage Pwede dito, yung mga kalandi mga kalandian. <laughs> Pwede dito. Pero kung gusto kung kagaya ko na text-based lang, walang problema. Um, hindi mo na kailangan mamili ng template. Kumbaga, naka-default kasi siya na text only. So, ang gagawin mo lang, una, no? Siyempre, yung prepared na email mo, kailangan nakaredy. Ayan. Ito yung kakopyahin natin. Ito yung gagamitin natin na email. So, Lalagay mo lang yung subject line, tapos ipapaste mo yung body, yung content ng email mo dito. So, paano natin gagawin yun? Pindutin mo to Copy mo yung subject line. Kunyari, ito. Subject line, telling stories for a living. Yan yung subject line ko. And then, yung body ko, ito. Kakopy mo to ka so, ko 'yan then ipe-paste ko dito sa content. Ito 'yung content guys, ito 'yung makikita nilang laman ng email mo. 'Yung subject line, ito 'yung una mo makikita pag na-receive mo siya sa cellphone or sa computer. So 'yan, i-paste mo 'yan diyan. And then syempre ayusin mo naman, 'di ba? Kasi nga nanggaling siya sa Google Doc, minsan marami siyang mga spaces. So ayusin mo siya. Pero kung dito mo na siya ita-type no sa broadcast, pwede lang din 'di ba naka ka na. Hindi siya manggagaling sa document kasi ako gusto ko lang for example, at least naka yung email para madali kong mapakita sa inyo. Ba. So yan, inaayos ko yung email. Yan. medyo mahaba, no? Patience is the key. <laughs> Ayan, you may want to visit my website. Guys, yung uh, kunyari gusto niyo maglagay ng click mang link, pwede ren kunyari https blackpanda slash email apprentice Kunyari maglalagay kayo ng link. Ang gagawin niyo, kakopy niyo yung link and then makikita niyo to, yung eto, itong cursor na to, itong ginagalaw ko yung mouse ko, di ba? Makikita nyo yung parang merong linya na bilog, na may parang bilog-bilog, tapos may linya sa gitna. Ito yung link. Tapos ipipaste nyo yan dyan. Tapos i-apply nyo. So, makikita nyo, magko-color blue siya. Ibig sabihin, nalagay nyo yung link dito. Ayan, nalagay nyo yung link. ba? Diba? So, pag nakita nila yung email, mapipindot yan kasi clickable yan, link yan eh. So, kunyari, natapos na, pwede niyo siyang i-preview. Gusto nyo tignan yung itsura ng email mo. Ayan, makikita nyo yung paano nila pag na-receive nila, ano yung, ayan, paano nila makikita. So, pwede mo rin siyang makita sa cellphone. Ayan, pa-cellphone. Para kasi kadalasan guys na mga nagbabasa ng email nasa mobile na eh, di ba? So titignan nila sa cellphone. Ayan, ito yung itsura. So mukha namang okay. No? At andyan yung link. Pwede nyo i-click. So makikita sa sasabihin in preview mode. Pag kinlik nila yan, papasok daw sila dito sa website na to which is tama naman. Okay naman. So yun yung kahalagahan ng tinetest nyo siya bago nyo siya isend. Kasi kadalasan, may mga error kunyari may link error, mga ganon, or pwede nyo rin siyang isend sa email nyo. Kunyari, send a test email to see how it will look in your email client. No? Pwede nyo siyang isend sa sa sarili mo para matesting mo pag na-receive mo sa cellphone, ano ba talaga yung itsura pag dumating sa cellphone mo. Kumaga hindi lang siya ganito, ma-receive nyo talaga siya sa cellphone nyo. So in my case, hindi natin gagawin yon kasi it's just a it's just a practice no so yan no yung email, guys, pwede para siyang document na na-edit-edit nyo. Diba? Nabobold nyo, nai-italic nyo. Ayan, oh, nabobold nyo, nai-italic nyo kung gusto nyo. So, in your own design, no? Pero kaga, sa akin kasi ayoko ng mga design-design sa email, eh. Kasi I want the email to feel like it's a letter. Like it's a band paper with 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 ball pen writing i want to i want to make it feel that is personal na classic letter So wala nila nilalagay ng mga design-design. Eh, yun yung yun yung ano ko, yun yung para sa akin ha. Para sa akin yun yung pananaw ko. Kasi yung iba gusto ng mga design-design, yung mga ibang client gusto ng mga picture-picture, sa so, mga graphics-graphics. Okay lang din naman yun kasi kung yun yung pre, pre ano nila, prefer nila. Syempre mag ako -co, mag -co comply ka sa prefer nila pero yun nga ang ano ko is I want to look it as a classic letter na pag na-receive nila, pa letter to ah. Di ba? Kasi it's email, pag sinet mo kasi yan, para yung letter sa nanay mo, di ba? Gusto mo, ano bang gusto mong ma-receive yung na letter ng nanay mo? Personal or classic, di ba? Isipin nyo kasi sinesend nyo sa tao yan eh. Mag ano ba yung feeling nyo? Ano ba yung feeling na gusto nyong mangyari sa kanila pag na-receive nila yung email mo? So, dap so yun yung gagawin mo. So, pag natapos nyo na, all you need to do is to click continue, pindutin nyo tong red button, and then lalabas yung send email. Yan. Pindutin nyo. Tapos pa, lalabas to. Lalabas yung from address hanggang gagaling to. Siyempre sa email mo. Oh, di diba? Chad Godoy at Chad Godoy Black Panda Digital. And then, all subscribers. No? Pero pwede ka rin mag-filter ng group kung meron kang specific na tao lang na pagbibigyan. Depende yan sa'yo kung may mga tag ka na existing tags. no Or, all subscribers except this group. Kasi pwede yun eh. Kunyari, lahat ng subscribers except yung mga taong ito. Pwede yung, o kaya, yung mga taong ito lang, hindi lahat. Pwede nyo gawin yun. So, pwede nyo siyang isend ngayon o pwede nyo rin siyang uh, i-schedule. Kunyari, sa, nyo siya sa February 29 pa. Ayan, send. Pwede rin i-schedule nyo, no? Depende sa inyo. So, may mga advanced options. Yung, kung ano yung makikita nyo sa inbox, sa subject line in the inbox, appears after the subject line in the inbox. Internal note, no? Kung paano nila makikita yung um, email nyo dun sa cellphone nila. ni yung mga unang makikita nila. So, pwede nyo ano Pero hindi ko na pinapansin yan. Kasi mahalaga lang sa akin yung subject line, eh. So kung tapos na, pe-press nyo lang yung continue, mag magkukyu na yon tapos na yon so hindi ko na to pipindutin kasi nga it's just an example no so there you have it no so pag na-send na yung email nyo lalabas yun dito am um, lalabas yun dito makikita nyo yan naka-drop siya ngayon di ba kasi hindi naman natin siya sinend ayan no? naka-drop siya ibig sabihin kar kasalukuyan natin siyang ginagawa na hindi siya naka hindi pa siya naka-schedule pero pag in-schedule nyo siya, lalabas siya dito na naka-schedule siya and it will be sent on a certain date na sinet nyo. So, yun lang po on how to create an email broadcast using ConvertKit. And for more information, uh, pwede kayo mag-comment down below kung may mga katanungan kayo. And please guys, don't forget subscribe on my channel kasi almost 70% na nanonood sa akin hindi po nagsasubscribe. So, consider subscribing kung nakakatulong naman siguro yung channel sa inyo. Pwede naman po kayo mag-subscribe, no? Pero hindi ko po kayo pinipilit. <laughs> so thank you guys for uh, subscribing and watching this video. I hope you have a great day. And see you in my next video. Salamat po.